Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Okay guys, ang gagawin natin ngayon ay paulit-ulit. Magmukbang ulit tayo. Pero kakaiba ito. Meron tayong tinatawag nilang buffalo chicken. Hindi siya wings, buffalo chicken. Tsaka meron tayong palaka. Dahil tagulan, marami dito sa Pampanga ganito. Kaya guys, para mabusog din kayo, sabay-sabay na tayo. Game. Guys, para sa inyo.
Okay, so palamay niya palaka din sa loob ng tiyan. Sarap.
Ayun guys, hanggang dito lang tayo. Kasi busog na naman ako. Kaya guys, kung nagustuhan yung video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para ma-notify kayo sa susunod kong video. Yun lang guys. Maraming salamat.